good afternoon. So, ito, kakauwi ko lang. So, nag-encash na naman ako. Instant. 25,000 po isang araw. So, ito guys. Pumasok yung earnings sa Trust Wallet ko. Tapos, binenta ko yung ETHEREUM ko. And then, ito na siya guys. Cash na! So, guys, sa mga hindi pa Forsage member, PM nyo na po ako o PM nyo na yung mga apply nyo. Kung nabigyan na kayo ng details about dito or sa wala pang details na alam about dito, pwede nyo kayo PM or yung mga kung meron ng mga apply na nag-endorse sa inyo ng Forsage. So yun guys, napakasarap ng kitaan dito sa Forsage kasi yung income mo, instant na papasok sa Trust Wallet mo, tapos anytime pwede mo siyang i-encash katulad po nito. Pang ilang encashment ko na po ito. So guys, kumita na ako ng almost 200,000 in 2 weeks na hatawan. So yun guys, sa mga gustong sumabay na po kayo. And then, congrats din sa grupo ko, sa mga kumikita na, and happy earnings po. God bless. Kami po yung Team Lions. So yun guys, bye-bye!